Welcome to K-Catalog, your Taglish Korean Compilation. KIIP Level 1, Unit 11 natayo ng workbook. Let's start with Ohi. So, instruction, bogeye. So, al sulgurla, munjangalwansong haseyo. Complete the sentence and choose the correct answer from the provided example. So, ayan, tingnan natin example natin, Bogie. We have email, email, as is, chode, invite, sengil, birthday, chukha nore. Chukha nore is congratulatory song. So, congratulatory, congratulatory song. Ayan, so usually, ginagamit mo tong kanta na to, ay yung kanta, yung word na to, kapag gusto mong i-express na kantahan mo siya ng birthday song. Ayan. Or gusto mo siyang kantahan ng happy birthday. So, you use this tsuka nore. And then, cake as is cake. So, tingnan natin number one sentence. oje nun je blank iyo soyo. yo soyo. So, we have to choose if it's iyo soyo or i -so yo soyo. Tapos, tsingu dulguwa patiril -so, so, dito muna tayo. Together with my friends, 이한 친구들과 파티를 했어요. We had the party. So, bakit kaya sila nagparty? party jenen, yesterday, je, mai, Okay. 이었어요 or 였어요. So, ano ba yung pwedeng event kahapon? Kaya sila nagparty, So, malamang yung pinaka mag-fit is yung birthday. Ayan. So, dito, sengil sengil and then we have real batchim that's why we're going to add e yo so ito yung pipiliin natin so ibig sabihin nito yesterday was my birthday so ito yung ibig sabihin ng e yo so yan so kapag present form uh, halimbawa today yan onil je okay pero dahil kahapon ngayon yesterday so magiging past tense si e yo naging e soyo okay So, chinggudulwa pati has sayo. So, uh, nagparty sila ng mga kaibigan niya. Number two. Chesengire chinggudulwa katsi blank il or ril magas sayo. So, magas sayo, they ate. Again, past tense na, no? Kumain sila. So, ano ang kinain nila nung birthday niya? Ayan. So, nung mga kaibigan niya, no? Together with my friends, we ate blank on my birthday. So, ano kaya yung pwedeng kainin dito? Malamang yung cake. Ayan. So, dito, cake. And then, wala siyang batchim. Kaya, ang pipiliin natin ay rul. Cake rul magos soyo. Okay? Number three. Kuyang chingguege computer blank ul rul boneyo. Ano yung boneyo? To send. And then, anong sabi niya? Kuyang chingguege. Okay? To my friend. Okay, so yung friend niya sa uh, kinalakihan niyang lugar. So malamang kababata niya. Computoro. So yung row dito with using computer, no? With the computer or using my computer, I'm going to send blank to my friend. Okay? So ano yung pwede niyang ipadala using computer? Malamang yung email. So this is email. May batchim tayo. So we're going to use e email을 보내요. so next number 4. Nuga Sujin-ssi ge blank il or reul bada-soya bada-soya past tense received. Okay, nakatanggap. So Nuga hu Sujin-ssi ge so si Sujin daw yung may wedding. Okay? So Sujin-ssi ge sa wedding ni Sujin So, nuga, who, sino, tapos, sa soyo, receive. So, sino yung naka-receive ng blank sa wedding ni sujin So, malamang, yung ma-receive dyan sa wedding ay invitation or invite. So, ang sagot natin dito is, Chode. Chode, wala tayong batchim, kaya ang gagawin natin is, R, Chode, R, ayan yung pipiliin natin. 초대를 받았어요. 노가 노가 수진 씨 결혼식에 초대를 받았어요. 저디나다는요, sino naka-receive ng invite sa wedding ni Sujin. Ayun. Next number five. Aboji so, sangshine, 가족들이 함께 blank ul orul buloss어요. Sobuloss어요. Usually may ka-partner yan, yung pagkanta, bulossuyo is to sing or to blow yan kasi okay? buro, ah, hindi pala to blow, buro da pala yon. sorry. So, this one is, pag sinabi mong bur, ah, uh, buro original form niya is ito. Bu, da. Okay. So, ngayon, magiging burlo. Burlo yun, pag present form, pag past tense, or past form, burlo soyo. So, ibig sabihin yan, um, pag kinuha mo yung ano niya, translation niya, ang makikita mong result is to call. Okay? Buro da. So, to call someone. Pero in this case, yung natitira natin is yung tsuka nore. So, ibig sabihin, yung magiging uh, meaning niya dyan is to sing. Diba? So, tsuka nore. Dito, tsuka nore. Tapos, wala ulit batchim, kaya real yung pipiliin natin. Tsuka nore, ril bulos. So, ibig sabihin, uh, nung birthday ni papa, kami ng uh, buong family namin ay kumanta ng uh, happy birthday song or congratulatory song. Ayan. So, again, yung bulos to No so, usually, ano to, partner to, no? magkadugtong yan lagi. No reril, bulo Okay? Ibig sabihin nun, kumanta. Ayan. So, that's for or oh, we Vocabulary number one. Punta tayo sa number two. or number two, ang sabi, daw mundiang e, alma jung gosul, choose the correct Answer for the following sentences. So, number one, sabi, Iring si sengiriyeyo. It's Iring's birthday. Birthday daw ni Iring, kaya ano yung mangyari? Iring si ga sonmurul. So, si Iring ay, first, number one, badayo to receive. Number two, boneyo to send. So, sonmul is gift or present. So, siya yung may birthday, kaya malamang siya yung makakatanggap. Okay? So, Iring si ga sonmurul badayo. Number two, 친구가 <giraneo> 결혼해요. So, my friend is getting married. So, magpapakasal yung kanyang kaibigan. 저는 친구의 초대를 So, yung 초대 again, invite. So, 했어요. Ibig sabihin, past tense, no? So, siya yung do invite. Okay, did invite, ibig sabihin nun. So, ibig sabihin, 저는 친구의 초대를 So, pag sinabi mong 초대를 했어요 So, ikaw, 저는 nun, ako yung nag-invite. Okay? So, tsoderel he Pag number two, badas soyo, again, naka-receive. So, ako yung naka-receive. nun, tsingwe tsoderel badas soyo. So, yung sagot dito is number two. Kasi nga, hindi naman siya yung magpapakasal yung kaibigan niya. Kaya ang, siya yung naka-receive ng invitation from uh, her friend. Or kung babae man yan, or lalaki. So, siya yung nakatanggap ng invite. Number three. Silgi ga marheyo. So nag ano daw na no, nagsalita daw si Silgi. Huwin ga Silgi ya iyagiril. So yung marheyo is nag na, nagsasalita or nagkukwento. So sino yung nagkukwento si Silgi. Tapos si Huwin naman, Huwin ga Silgi ya iyagiril. So yung iyagi is yung kwento mismo. Okay? Heyo do to do, tiroyo to listen. So, malamang ang sagot natin dyan is to listen. Ayan, kasi meron tayong kwento, no? So, si Silgi yung nagkukwento, tapos si Huwen ang nakikinig, okay, ng kwento ni Silgi. Okay, so, yan, number four. 저는 언니의 선물을 받았어요. Okay. Sabi niya, I uh, received my sister's gift. Ayan natanggap niya daw yung ano, uh, gift ng kanyang ate. Oninen shimbaril blank. So, hesoyo to do or did kasi ka, ano na, no, past tense. Chua soyo. So, this one is to give. Okay? Pero, dahil naka os ibig sabihin past tense na yan. So, ito, pwede siyang chos soyo and pwede din siyang ganitong form. So, walang mali sa dalawa. Okay, Ju o soyo, Ju soyo, both are correct. So, ito ay past tense ng Juda, kaya it means gave. Okay, so sabi niya, oni nun blank. So, pag sabi yung hes so ginawa ni ate ang sapatos or binigay ni ate ay sapatos. Okay, so yung sagot natin is number 2. Kasi nga, sabi niya, natanggap niya yung, ah, uh, dito, gift ng ate niya. At ano yon yung binigay ng ate niya ay sapatos. Okay, number 5. 어머니는 고향에 계세요. So si mother daw ay nasa hometown or dun sa lugar na ano niya uh, kinalakihan niya nung speaker natin. Okay? So ibig sabihin hindi sila magkasama. John mail Mayle 어머니와 전화를 so I every day my mother, tawag. So tawag, nakikipag ano no, tawagan. Okay, phone call. So, heyo or badayo? Okay, so, ang magiging sagot natin is heyo. Okay? So, kasi ang sabi niya, ah uh, ako ay pa, uh, palaging, ay hindi pa palagi, everyday. Okay? Araw-araw, nakikipag-usap or nakikipagtawagan kay mama. Pag sinabi mo kasing badayo, dapat, ang sasabihin niya dito, chonen o oh maege. Okay? So, parang I am receiving receiving a phone call from dapat meron yung word na nayon from my mother para magfit si badayo okay so chonwarilheyo ibig sabihin yun ginagawa nila pareho nag uusap sila over the phone so number one yung sagot for this number five okay so that's for vocabulary number two next number three number three instruction gurimulbogo deh waril one so look at the picture and complete the conversation Number one, sabi niya, Ga, cham si si blank. So, magot na. Kioron si wa so So, sabi niya, thank you for coming to our wedding. So, yun yung ibig sabihin noon, Kioron si ge wa so. Thank you for coming to our wedding. So, gumapsim thank you. So, iting natin yung picture, no? So, sila yung nagpakasal, tapos, yan, no? May ano pa, no? Pagpalakpak. <laughs> so, malamang, kinakogratulate niya yung uh, newlywed. So, chuka heyo to congratulate Bangga Wayo. Nice to meet. Nice to meet you, di ba? Yan yung sinasabi natin. Bangga Wayo, it's nice to meet you. So, hindi appropriate yung number two. Number one ang appropriate. So, dito, Kyoronul chuka. So, take note. Ano yung sagot? Kumapsum nida. Nakabiyup nida. Sum nida form siya, no? Kasi itong ano na to, ah, uh, tawag dito, formal setting siya, kasal. And, hindi natin alam if magkakilala ba sila, close ba sila, or hindi. So, kung close sila, pwedeng tsukaheyo, ganyan, pag so sobrang close friend. Pero kung halimbawa, ano lang, uh, katrabaho, tapos na, ano lang, na-invite lang din talaga. So, much better na naka uh, formal polite or honorific form. Ito yung biyop nida, sumnida form. So, tsukaham nida. Yan jamshit siy karon nilchuka nito tapos sumagut si jamshit karon siy kaya wajusoso gumapsem thank you for coming to our wedding number 2 sabi niga sunseng nim garutcho jusoso blank tapos sumagut siya yorobundo yolsimi gongbohe josa gumawa yoy okay sao tina naten so malamang ito ay student and teacher so siga si student malamang okay tapos sina si teacher and take note anong sabi dito son nim sarang heyo so malamang teachers day yan okay so sabi son senim garuchojusoso sabi niya teacher yan garuchojusoso teaching okay for teaching so yung garuchida naka ano so, sya ah or naka honorific form instead of garuchojuseo or garuchojuda naging garu 가르쳐 So 가르쳐 주셔서 So ano yung pinaka ano magfi-fit. Mian hamnida, mian hamnida is sorry. Gamsahamnida is thank you. So malamang number 2. Gamsa hamnida. Yan. Tapos yung teacher ang sagot niya naka ah uh, form lang no. Yorobundo yolshimi gongbuhejo so gumawa. Gumawa So dito, instead of kung buhejo siya hindi niya sinabing hejo kasi mas mataas siya kaysa sa student eh. Okay? So, kaya ang sabi niya, kung buhejo Tapos, instead of gumapsum nila, gumawa yun. Ayan. Kasi nga, mas mataas yung position niya kaysa sa student. Okay? So, number three. Sabi ni Ga, kutong hakyo, jurobl, blank. Again, ah, ano yung uh, jurob? Jurob means uh, graduation. Yeah. Ibig sabihin, nakagraduate na siya ng high school. Okay. So, sumagot sina na. Come So, ito yung ating ano, no, gumraduate. Tapos siya yung nagko-congratulate. So, malamang, pag nagko-congratulate, chuka heo Yan. Punta naman tayo sa number 4. Number 4 instruction, bogi eh. So, alma chung gosul kula, munjangal Complete the sentence. Okay. And choose the correct answer from the given example words. yan. Kioron uh, sik wedding ceremony. Oboinal, parents' day. Orinal, i n children's day. Sengsin, h birthday. So, number one. 5월 8일은 b l a n k e 에요 Bumo님 ke ka nation ul dara 들였어요. So, Bumo ni manjo den hint natin parents. Okay? Ke, to, to parents, carnation. So, carnation is yung uh, pangalan ng flower, carnation. Dara, diryos, soyo. So, ibig sabihin ng dara, isasabit, sinasabitan. Di ba tayo pag may medal, sinasabit sa atin? So, dito naman, ang sinasabit daw sa kanilang mga magulang ay yung carnation na bulaklak. So, usually pinipin sa damit, no? Diryos, soyo. So, naka-honorific form instead of uh, juda, durida. So, ayan. Owolparil. So, Owolparil is Parents Day in Korea. So, ang sagot natin dito is Oboinal. So, dito ay Obo Enal. Owolparil-eun Eoboinari-yeyo. Eomeonimkke karnationeul daradeuryeosseoyo. So, March 8 is Parents Day. So, we give carnation to our parents. Ayan. Number 2. Eojjenin aboji blank Iyo soyo. yo tense. 가족들과 식사를 했어요. re hesso tense. nakapast tense ulit. So kaming mga coming fam uh, fa family ay uh, kumain, okay? Together. So oje yesterday. So since ito ay nakapast tense was, no? Yesterday was father. So anong event malamang yung kahapon? Malamang ang pinaka event dyan is seng-shin, birthday, okay? Di naman pwedeng Papakasal ulit si Papa. <laughs> okay, so, pwede din naman, pero mas angkop yung birthday. So, Seng Ah, uh, ojenen o aboji uh, Seng Okay? So, again, naka-honorific yung birthday kasi nga ang subject is si Father. Okay, number three. Blank e ay yege chang nang kamal son mur Okay, so, ay okay, Ege to so, Ayan. Ay, kid. Okay, or child. Ayan, child. Chang nang kam toys. Ayan, toys. Son mul soyo as a gift. Gave as a gift. So, nagbigay daw siya ng um, toys as a gift sa bata. So, ano yung uh, pwedeng event dito? So, malamang instead of kyoron shik or Ayan. So, di naman pwedeng papakasalagad yung ano, bata. So, orini. Aur ini nare ai age changnam gamul jeomoreul haejueosseoyo. So ibig sabihin yan nakapast tense na no? so, so nung Children's Day, ayan, nagbigay ako as a gift ng toy doon sa bata. So yun for yun number 4, sabi daw mutual you isang blank e예요. Jodo kyoronshik jange kagusip po yo. Ayan, meron na tayong hint. Kyoronshik. And yung last one nga natin is yung kyoronshik. Na, siya na lang yung hindi na nagagamit. So, dito, kyoronshik. So, ano yan? Daumjuto yuwirin, chingu kyoronshik iye yo. Next week Saturday is my friend's ah, wedding. Tapos, sabi niya, Jodo kyoronshik jange kagusip po yo. Kyoronshik is yung place ng Uh, pagkakasalan. So, gusto din daw niyang pumunta doon sa wedding. Yun yung gusto niyang ibig sabihin. Okay? So, that's for vocabulary. And that's it. If you find this video helpful, please hit the like, share, and subscribe button. So, I still hope to see you in the upcoming videos. And again, thanks for watching.